Magandang araw mga kabaro at mga kapanalig. Ako si Sonia P. Soto na nagsasabing hindi magkakaroon ng pagkapantay-pantay ang lalaki at babae sa ating lipunan kung hindi tayo kikilos. Magandang araw mga kabaro at tagapakinig. Welcome sa So to Speak. Sa episode natin ngayon, tatalakayin natin ang isang sensitibo ngunit mahalagang issue, ang misogyny. Ang mga pahayag at kilos ni dating Pangulong Duterte, lalo ng pakikitungo niya sa mga kababayang lider at kritiko, ay naging kontrobersyal. Naritong ilang nakakabahalang halimbawang naging pahayag ni dating Presidente Duterte. Come on is that if you die a martyr, you go to heaven with 42 virgins waiting for you. Well, if I could just make it a come on also for those who'd like to go to my country. Si Tordesillas talagang totoong she's an every inch a prostitute. You know, you don't have any business stopping me ever. That is a freedom of expression. Sir, I'm here. Will you be giving them the deadline? Papansin ka talaga sa atin yan. Ma'am Lenny, medyo shorter than usual yung damit na, Siguro nahalata ng mga protocol officer. Sige ako sa likod. Sunny Dominguez naman, sabi ko, layo mo, dito tayo ulit. Sabi ko. Gusto ko sabihin, ma'am, mag-shorts ka na lang kaya. You know, you women, you are deprived me of my freedom of expression. Hindi ko siya nasabi sa inyo yan. But you criticize every sentence or word I say. But that is my freedom to express myself. Tignan natin kung paano niya ginamit ang kanyang posisyon para takutin at iharas ang mga babaeng kritiko tulad ni Senadora Laila de Lima. Si de Lima na matindi ang pagsalungat sa kampanya laban sa droga ni Duterte ay hindi lamang inatake sa political na arena kundi pati na rin sa personal na paraan. Siya ay inakusahan ng mga walang batayang aligasyon at itinuring na kaaway ng Estado. Kaya nga siya pinakulong. Sa puntong ito, pakinggan natin ang aking naging panayam kay dating Senadora Laila de Lima, ang pangunahing biktima ng misogyny. Magandang araw sa inyo, Senator. Magandang araw din, Sonia, at maraming salamat dito sa pag-guest mo sa akin dito sa show mo. Pasalamat ako sa inyo, Senator, kasi napakatagal na talaga ng panahon na ninais ko talagang makaharap kayo, ma-interview kayo ng personal, makakwentuhan. Salamat, Sonia. Simula nung lumabas kayo sa Piitan, ngayon pa lang tayo magkakausap, kanya gusto kong itanong sa inyo, kumusta na kayo ngayon? Naku, naka-adjust na ako. Although nung first 2 weeks ay medyo nahirapan ako. Siyempre, nanibago dun sa buhay na tahimik sa loob. Kasama ko lang doon yung mga pusa ko. So, and then bigla nga akong napalaya noong November 2023 at na-expose kaagad ako sa maingay na mundo, na sa traffic, sa sobrang traffic sa Metro Manila. So, kailangan ko ng talagang adjustment na saka iba na. Pareho pa rin dahil maingay pa rin ang politika. Pero iba na dahil marami na akong hindi kilala rin ng mga buildings doon sa, for example, sa BGC, ganyan. So, and then yung mga ko sa mga kaibigan, yung mga na-miss ko na mga kaibigan, na maraming nag-iimbita, hindi lang sa mga speaking engagements, kundi mga small reunions, mga private lunch, private dinner, mga ganyan. So, actually, gustuhin ko man na magpahinga talaga ng tunay mula nung nakalaya ako noong November, ay hindi po ako nakakapahinga dahil sa dami ng mga pinupuntahan. Although, dahil nga siguro sa pagod, na nakakatulog naman ako sa gabi. Although maski doon sa loob, wala naman akong problema sa pagtulog. Nakakatulog naman ako. Pero gusto ko naman to, nakakapagod pero maganda ang pakiramdam.
Lalo na pag nakakamit ka ng mga tao, nasasabihin sa'yo na, nagdasal po kami para sa'yo. You don't know me, hindi mo ko kilala, ma'am, pero pinagdasal ko po kayo kasi naramdaman ko yung hirap ninyo. Meron pa nga mga ilan na mga naglumuluha. Talaga, ako nga gusto ko umiyak eh. Sa totoo lang. Teary-eyed. And then magugulat Pinipigilan sila. lang. Oh, kayo ma'am, ano pala, parang wala lang sa inyo. Yun ang alam nyo na parang, pero syempre masakit lahat yun. Nakakagalit lahat yun. Mahirap. Pero kailangan ko kasi na maging malakas, maging matatag. Kasi matatalo ka eh. Maapektuhan yung health mo, kung magiging depressed ka. At saka lalo na yung mga may kagagawan nito. Yung aking mga oppressors, mga persecutors. Syempre matutuwa sila. Kung nakita nila na bigla na lang akong nagmumukmuk at nakakaawa itsura ko. Ayaw ko. Ayaw ko ng awa. Gusto ko yung maintindihan ng mga tao kung ano yung pinagdaanan ko at ano yung mga pinaglaban ko. Kasi hindi ko lang pinaglaban yung sarili ko. Pinaglaban ko yung iba. Lalo na yung mga libo-libong biktima ng drug war killing. So yun ang naging mentality ko. Bilang babae sa mundo ng politika, paano niyo ikukumpara yung political landscape ngayon sa ilalim ni Presidente Bongbong Marcos kumpara sa nakaraan? Okay, dun kasi sa panahon ni Duterte, alam naman natin na talaga namang grabe yung nangyari. Diba yung mga pambabastos sa mga babae? And then yung mga EJKs, yung pagpapatay ng mga hinahala na mga suspected na mga kriminal, lalo na yung mga involved sa droga. Hindi ka tanggap-tanggap kasi hindi pwedeng ganun na lang yung sinasabing mag-play God ka na husgahan mo kaagad ang isang tao na hindi dumadaan sa tamang proseso. Tapos yung pambabastos, grabe. Mas nga yung ating mahal na Panginoon, binabastos niya eh. Yung ating Pope ay binabastos din niya. There was so much indecency. And then although nakakalungkot noon, kasi nakikita ko maraming tao ang nagustuhan. Oo, Yung ganong tuwan-tuwa. Tuwang-tuwa. Hindi ko yung maintindihan. Ano bang nangyari sa mga Pilipino? Na ngayon, dito tayo kay BBM. Now, inaasahan natin, we were expecting na magiging pareho nung kanyang ama. Yung pagiging diktador. Talagang authoritarian. Kasi si Duterte naging authoritarian din siya kasi sa populist leader na gusto niya talaga yung iron fist, na gusto siyang masusunod, na hindi wala dapat kumukontra. Otherwise, ganun ang ginawa sa akin. Dahil kumukontra ako, ganun ang ginawa. Kinasuhan ako at pinakulong. Now si PBM, ewan ko, maybe it's too early to really make this assessment. Kasi magto 2 years pa lang yung kanyang pamumuno. Pero nakikita naman natin yung ating inaasahan na magiging katulad talaga siya ng ama niya, na magiging yung repression nandyan, panlabag ng todo-todo ng mga karapatang pantao. Hindi pa natin yan nakikita. In fact, dyan sa drug war killings ay yes, ang alam ko meron pa rin ng mga patayan ngayon. Pero hindi na ganun kadami. At least hindi yung ine-encourage ng Pangulo, hindi katulad noon ni Duterte, talagang gusto niya yon. Sinasabi pa niya, kill, kill, kill. Pero hindi naman natin ito naririnig kay BBM. Kaya lang, syempre, yung mga tao ay humahanap din sila ng presidente na talagang may strong will. Not necessarily iron fist, pero yung talagang decisive. Yun ang kulang kay BBM. Yung para bang, gusto kong tingnan itong current administration na parang nagiging a transition ito towards restoration, full restoration ng ating demokrasya. Sana ganun nga. And then syempre nandiyan ang corruption. Hindi pa rin nawawala. So dapat he has to do something about it. Nagugustuhan natin yung posisyon ni BBM dyan sa foreign policy. Na lumayo na tayo sa China na nananakop sa atin at bumalik tayo dun sa ating mga traditional allies like United States and yung mga Japan, Canada, Australia, and European
European countries. Kasi yun ang nag-aano ng mga ideals ng demokrasya. Doon talaga, tama talaga yung posisyon na yan ng current administration. At sana, hindi siya magbago tungkol dyan. Ang hindi lang na talaga natin nagugustuhan ngayon is yung pagpupush ng charter change. Tsaka yung nagiging parang hindi natin alam yung anong pinakaposisyon niya sa ICC. Sasabihin niya na wala na daw jurisdiction. Sasabihin nila na hindi sila magko-cooperate kasi meron daw tayong justice system. Yun ang hindi natin nagugustuhan kaya sa BBM administration dun sa mga areas na yan. So may maganda, merong hindi ng mga polisiya. Pero i-compare mo nga kay Duterte, napakadami talaga nung hindi maganda. In fact, I always consider him, and perhaps some will agree with me, that he is the worst president since President Marcos Sr. Diba? So, at least, tingnan natin kung anong kaya na magagawa nitong current president natin. Senator, nasabi niyo na si Presidente Duterte ay worst, no? President sa mga nasaksihan ninyong mga naging Yes. pangulo ng ating bansa. Ang kilusang kababaihan all over the world, not only in the Philippines, regard him as a very misogynistic president na hindi na nasaksihan o nakita sa ibang mga pangulo. Tama yun. At papaano kayo naapektuhan nung ganong klaseng brand ng ni Pangulong Presidente Duterte na parang meron siyang disdain, ng disrespect niya for women na something we couldn't understand because sabi sa mga kwento, mahal na mahal niya yung kanyang ina. Hindi po ba? Yes. Senator, paano niyo hinandle ito? Siyempre masakit. Siyempre mahirap. Siyempre nakakagigil at nakakagalit. Bakit niya ako tinatarget ng ganun? Kaya ba niyang gawin sa mga lalaki? Sa mga male targets? Sa mga male politicians? Ano yung pakialam sa private life ko? Yung pag-aano sa akin, yung the threat pa na magpapalabas ng so-called sex video, yung mga ganun, nakakasuka yun. Pero, siyempre alam ko, nagawain lang yan ng isang duwag. Nagawain lang yan ng talagang takot sa mga matatapang na mga babae. Yun ang naging ano ko eh. Ito takot ito ng matatapang na babae. At alam ko duwag siya. Duwag siya dahil, yung hindi siya marunong lumaban ng patas. Di ba? Yun, basta-basta na nagpapatay. And then, babastusin niya yung mga lumalaban sa kanya. Mumurahin niya ng husto yung mga lumalaban sa kanya. Pananakot na kaagad ang pinapakita niya. Imbes na makinig din sa iba, sa mga viewpoints, mga opinion ng iba, tinatakot niya kaagad. Para sa akin, duwag yan eh. Hindi ka talaga, you do not confront head-on yung mga dapat i-confront mo, tsaka yung dapat patas. Presidente ka lang, dahil presidente ka, parang you're entitled to abuse your privileges as such. So, kahit galit na galit ako noon, kahit nalulungkot ako noon, dahil lalo nang apektado yung pamilya ko, lalo na sa mga pambabastos na yon. Biro mo, I think, I've already said this before, na nung kasagsagan nung hearing sa House of Representatives, na talaga namang inaano ako doon, binabastos din ako ng todo. Tapos, dinisclose pa nila yung mobile number ko. Nakatanggap ako noon in a matter of few days. Nakatanggap ako ng more than 2,000 hate messages. Sobrang mga kakabastusan na mga messages. And then yung anak ko, yung second son ko, na abogado na ngayon, nagrereklamo rin yun, nagsusumbong sa akin, umiiyak pa. Mami, maski ako nakakatanggap ng mga ganyan, na sobrang binabastos ka. Kahit daw pinalitan na niya yung number niya, ganun pa rin. May nakakaalam pa rin. So masakit yun para sa mga anak ko, sa aking mga kapatid. Basta na lang ganun, binabalahura yung pagkababae ko. Pero kahit nga ganun, ay inisip ko pa rin, hindi ko dapat ito patulan. Yung gawin ko lang yung gusto kong gawin. Gagawin ko pa rin, ipaglalaban ko pa rin yung gusto kong mga ipaglaban. Hindi ako matatakot dahil ginaganon ako. Bahala kayo, sige, murahin nyo na ako ng gusto. Now, hindi nyo ako mapapapigil sa gusto kong gawin. Yun ang naging attitude ko.
Ako, Senator, personally, I felt at the time, no, na parang lahat ng ipinaglaban natin ng dekada-dekada para magkaroon ng pantay na karapatan ng kababaihan sa kalalakihan at para umangat ang leadership ng mga babae sa larangan ng politika, parang lahat tinapon, winasak, inagaw Correct. ni Presidente Duterte. Para sa akin, curse yung Duterte presidency sa women's movement. Exactly. Marami na tayong mga naging gains, yung ating movement, yung ating women empowerment, gender equality. Marami-rami na rin yung mga nasa gobyerno, sa mga iba-ibang larangan, sa business, other professions, and then sa judiciary, marami-rami na rin ang mga female judges, mga female justices. So, I think in Asia, isa tayo sa ganon, kinikilala na meron talagang may improved women empowerment. Pero nung panahon nga ni Duterte, dahil ganon ang naging mindset niya, na para sa kanya, laruan lang yung mga babae na wala silang karapatan na sa bayan sa mga lalaki. Kaya medyo nag-retrogress tayo yung movement natin. Kasi all of a sudden, I mean, the certain vestiges of the sexist culture biglang nabuhay nung panahon ni Duterte. Binuhay niya. And all of a sudden, katanggap-tanggap sa marami, yung misogyny. Ang sakit-sakit sa dibdib, pero kailangan kasi lumaban pa rin, kahit ganon. Kasi otherwise, kung tatahimik ka na lang at iiyak ka na lang ng iiyak, lalo kang gigipitin. So yun po ang aking naging attitude. So, kabaligtaran, no? Parang ang nangyari sa inyo, imbes na sumurrender kayo, mag-sulk sa isang corner, ganyan, lalong lumakas yung inyong pagnanais na labanan yung ganitong klaseng na Tama yun. misogyny. Parang simbolo kayo eh. Ibig sabihin, kung kayo mismo na biro nyo, you held very important positions in the Pinoy government, no? Department of Justice. Siyempre, kung kayo magpapakita ng pagkatalo, kumusta kami? At kumusta ang mga ordinaryong babae na biktima ng patriarkiya, hindi Isa ba? rin yun sa iniisip ko, Sonia, no? Kung kaya niyang gawin, kaya nilang siya at ang kanyang mga alipores, ay kayang-kaya niyang gawin sa isang senador, sa naging DOJ secretary, sa naging CHR chairperson. Kayang-kaya niyang gawin sa iba. So kaya nga kailangan kong lumaban para ayaw ko na lalo ko pang mangbiktima ng iba. So, kaya hindi talaga ako sumuko. Sige lang kayo, sige. Basta ako intact yung aking dignity. I want my dignity to be intact. Kahit lubos-lubusan yung sinisira, kayo naman ang nagmumukhang dyan eh. Alam naman yan ng mga tao eh. So, kaya lang, this is also something I want to share. Parang nakita ko rin na naging strategy yun ni Duterte rin. Yung pang-aano sa aking pagkababae. Yung kanyang di ba madalas siya magsabi nung yan, immoral yan. Si De Lima, immoral yan. Di ba? In fact, meron pa siyang mga statements noon, if I were De Lima, I will hang myself. Kasi immoral yan. O walang kwentang babae yan. So, naging strategy na yon ngayon, in relation dun sa mga kaso na final sa akin, ng mga drug cases, alam kasi niya siguro na kung dun lang siya magfo-focus, yung mga aligasyon na yan about my alleged involvement in the believed drug trade, ay walang masyado ang maniniwala. Meron lang pero hindi marami. Pag-iisip sila, pwede ba yun na DOJ Secretary tapos Senador talagang nakikipag-transaksyon dyan sa mga drug lords na yan sa loob ng bilibid? So magdududa sila. Alam mo na, marami naman hindi rin nakakakilala sa akin personally. Kasi kung kilala nila ako personally, talagang hindi sila maniniwala. Pero yung iba, na hindi ako kilala personal, some of them would doubt. Some of them are not sure. Totoo ba yun o hindi? Now, kailangan dagdagan ni Duterte yung womanhood angle, yung immorality angle, para mas marami ang maniwala na totoo nga na involved ako sa droga. Dahil sa pagka-immoral ko daw, kaya napilitan ako na tumanggap ng mga pera ng mga yan, yung mga drug lords na yan.
yung sa Bilibid. Naging effective siya doon eh. Kasi alam mo, may mga kaibigan ako na sinasabi nila sa akin, yung mga nagbibisita sa, alam mo, sa office namin, mga edukada, mga naniniwala. And because of that, yung hinaluan niya ng misogyny, kaya naging effective. So that was also part of the strategy. Kasi ang atin pong kultura, yung patriarchal feudal culture, napakalalim yan eh. So, alam niyang gamitin. In fact, naarmasan niya pati na yung ibang mga politikong macho. Exactly. Di ba? Kanya ang pakikipagtagisan nating mga babae sa larangan ng politika, sa leadership positions, sa ating lipunan, yun yung sinagasaan ng todo ni Pangulong Duterte. At ito marahil ang isa sa mga dahilan kung bakit sa kabila ng pagnanasa na padapain ang kilusang kababaihan, sa kabilang banda, katulad ninyo, lalo niya tayong binigyan ng dahilan Tama yun. para makahulagpos at makalaya at sa pamamagitan ng paglaban. Kasi Diba? nung nag-empathize sa akin yung maraming kababayan. In fact, you must have heard about the Every Woman group. Yes. Diba? That was born, nabuhay yung grupo na yan nung nag-umpisa na nga yung mga misogynistic attacks sa akin, lalo na dun sa house, nung nag-threaten sila na ipapalabas daw yung so-called, yung alleged sex video na yon. So, lalo silang na Every Woman. Ano ba yan? Bakit yung ginagawa yan? So, tama ka, Sonia, na lalo tuloy. Parang na galvanize, na solidify. Yung talagang mga feminists, yung mga talagang those working for the women's causes, na lalong palakasin. Kasi nakikita nila na meron isa na supposedly ang posisyon niya ay mataas na nagiging biktima ng misogyny. Kaysa naman kumalat pa yung ganyang kultura. Yung sisterhood ng kilusang kababaihan, hindi ba yan nagsilbi sa inyo bilang isang malakas na sandigan o suporta habang nagmamaster kayo ng lakas ng loob, ng lahat ng klase ng katapangan, ng isip, ng kalooban, and physically and spiritually sa loob ng kulungan? Tama yan. Talaga namang yan isa sa mga talagang nagpalakas sa akin. Lalo na aside from yung Every Woman na mga members, marami talaga mga kababaihan ang bumibisita sa akin. Kasama na yung mga widows, mga mothers, nung mga naging biktima ng drug war killing. So, nung nakita ko na nabuhayan yung espiritu, yung spirit ng sisterhood, dahil meron silang nakitang nagiging biktima ng abuso, because it was a sexual violence. I mean, it was it's not sexual, but it's psychological violence being inflicted on me. Parang rin yan, psychological rape. Yeah, true. Na yung gano'n na masyado kang binastos. Kaya nagkaroon ngayon ng impetus, yung dahilan na yung mga nakakita noon na may binabastos at may nambabastos, kailangan ipakita natin na hindi natin nagugustuhan yan. Nabalitaan namin through Sister Mary Jan Manansan na meron kayong libro, isang aklat, 6 Women for Justice. Lahat kayo biktima ng misogyny. Tama yun. Sila VP Lenny. And then, alam mo na, yung talagang mga pinuntirya rin ni Mr. Duterte, si Maria Ressa, and then si Risa Hontiveros. Alam niyo naman na si VP Lenny, ganun din. Talagang ginawa rin nilang issue. Ginawa nilang weapon din yung pagkababae. At nang nag-uusap nga kami noon ni VP Lenny, nung isa sa mga occasions na nagbisita siya sa akin, sinasabi nga niya yun na, alam mo talagang tayo, dyan tayo, hinahanapan ng butas yung pagkababae natin. True. Wala na silang iba kasing makita. You know, the brand of service. Exactly. And yung nakikita ng mga tao na seryoso at sincero kami sa aming serbisyo sa kanila. Wala na silang ibang pwedeng ibato. Kaya naghahanap sila ng kung ano man ang kahinaan ng isang babae
para yun ang gamitin na armas para siraan. So pinag-uusapan namin yan ni VP Lenny nung nagbibisita siya sa akin. And syempre si Senator Rizal Ontiveros, talaga namang she's one of the staunch advocates for women empowerment. Yes. Siya ngayon ang chairperson ng Committee on Children and Women. Lagi naman talagang, di ba, yung may mga ano rin sa kanya, yung mga dyan sa mga social media na yan, na ire-rape ko yung mga anak mo, yung mga ganyan. Again, it's again a form of misogyny. Na ang dali-dali nila namang bastos kapag babae ka, na hindi nila kayang gawin sa isang lalaki. Na kahit meron silang pwede rin ibato sa mga lalaki, hindi nila kaya. Babae lang ang kinakaya nila. Kaya nga, hindi pwedeng basta na lang natin hayaan yan. Alam niyo, Senator, sa panahon natin ngayon, kahit na wala na ang natapos na yung rehimeng Duterte, maraming mga kababaihan ang naghahanap ng inspirasyon. Ang hirap po ng buhay ng Totoo yan. ordinaryong kababaihan. Totoo yan. Pagkatapos, papatungan mo pa ito ng pambastos, pagwawalang bahala sa halaga ng kababaihan sa ating lipunan. Sobrang atake, hindi lamang sa ating dignidad, kundi yung mismong pagkatao. Nakilala ko kayo bilang staunch na advocate ng human rights. At sa palagay ko, ang human rights o ang pakikipaglaban for human rights hindi nawawala sa uso. Kahit na pinag-usapan at pinaglalaban natin to 40 years ago hanggang sa kasalukuyan, ang women's rights bilang human rights ay kailangan pa rin ipaglaban natin pagkat marami pa rin mga tao na hindi alam na ang karapatang ng kababaihan ay karapatang pantao. Correct. It's one of the basic rights. And buti na nabanggit mo yan, Sonia, na meron mga sektor tayo ng mga kababaihan na hirap sila. And kaya nga, maiintindihan natin kung bakit dyan sa ating movement, marami rin sa kanila yung hindi rin sumasama, nakikilahok. Kasi hirap sila sa buhay. Kasi ang unang-una muna dapat i-empower sa kanila yung economic side. Exactly. Yung economic empowerment. Hanggat mahirap sila, ang iniintindi nila ay yung mga kailangan nila. Paano nila papakainin ng pamilya, paano nila papaaral ang kanilang mga pamilya, paano bibigyan ng maayos-ayos na mga suot. Yun ang kanilang yun ang kanilang focus. So hindi sila masyado nakikilahok. So kailangan i-empower din natin sila economically bago natin sila maasahan to also be one with us dyan sa laban natin for women empowerment. Pero tayong may kapasidad para ipaglaban sila, kailangan natin gawin yon. At susunod na lang sila. Sooner or later, susunod na lang sila. Kasi sabi mo nga, talagang it's a never-ending struggle. Just like any other field or area of human rights, marami pang mga iba-ibang aspeto ng human rights na marami pa rin mga suliranin, marami pa rin mga challenges. So, ang kailangan ay consistency and then firmness sa commitment o sa dedikasyon mo sa kosa na yan. Senator, malapit na ang halalan. Kung meron mo kayong isang partikular na mensahe na nais ipaabot sa mga kababaihan na gustong pumasok sa larangan ng politika, ano ang mensaheng ito para sa mga kababaihan na may kakayahan at may pagnanais na magsilbi sa ating bayan at pasukin ang larangan ng politika? Samantalang dinanas nyo ang dinanas ninyo, will you still encourage them? Yes, I would. Hindi dapat nagiging parang basehan yung gender ng isang tao para makapagsilbi sa bayan, sa taong bayan. Hanggat meron kang kapasidad, hanggat nasa puso mo rin ang pagsilbi sa bayan, go ahead, go for it. Kailangan mga ganyan sa ating gobyerno. Kailangan ipakita natin na yung kababaihan ay may sapat
na kakayahan na pwede pang maging mas ano pa sa kanila, sa mga kalalakihan. Mas meron tayong kakayahan kasi nasa atin yung sympathy, empathy, and then meron tayong yung sensitive tayo eh. So alam na kaagad natin kung ano yung mga pangangailangan ng mga tao. So hindi dapat mawalan ng loob na sumama rin. Kasi I think there would be better Philippines if there are more good, strong-willed, and sincere female leaders in our country. Thank you very much, Senator. Thank you so much. Oh, You my are an pleasure. inspiration to women and to the women's movement and to me personally. My pleasure, Sonia. Dakala Thank you. salamat. Thank you so much salamat. din sa pag-imbita sa akin. Liban kay Senadora Leila de Lima, pinag-initan din ni Duterte ang dating Chief Justice na si Maria Lourdes Sereno at ang dating Vice Presidente na si Leni Robredo. Parehong naging target ng kanyang pangaharas. Ang mga babae sa matataas na posisyon ay tila hindi nakaligtas sa kanyang mapanirang pananalita at aksyon na nagpakita ng kanyang pagkiling sa tradisyonal na gender roles at ng pagnanais na panatilihin ng mga kababaihan sa mga tiyak na papel na panlipunan. Nagpakita ito ng bahid ng misogyny kung hindi man tahasang pagkasuklam sa kababaihan. Sa kabuuan, ang ganitong uri ng ugali mula sa isang lider ay hindi lamang nakakaapekto sa mga individual na kababaihan, ngunit nagtataguyod din ang kultura kung saan ang diskriminasyon at pagkakait ng pagkapantay-pantay ay maaring lumaganap at ituring na normal. Ang mga halimbawa ng misogyny ni Duterte noong siya ay Pangulo ng Pilipinas ay isang paalala sa atin na ang laban para sa pagkapantay-pantay at respeto ay hindi pa natatapos. Bagkus, kailangan pa natin itong lalong paigtingin. Sana'y may natutunan kayo sa paksang ating tinalakay kasama si dating Senadora Leila de Lima. Para sa iba pang mga makabuluhang talakayan na nakasentro sa mga usaping malapit sa puso ng kababaihan, siguraduhin nakasubscribe na kayo sa YouTube at Spotify channel ng CLTV36 kung saan mapapanood at mapapakinggan ang So to Speak podcast. Muli, ako po si Sonia P. Soto. Abangan nyo ang So to Speak podcast. Maraming salamat po.